Bago tayo magsimula, tayo pong lahat ay umuko at tayo po ay manalangin. Aman naming banal na dakila at makapangyarihan sa lahat na sa amin ay may likha. Salamat po Panginoon sa dakilang biyaya na ipinagkalog mo po sa amin. Kami po dati ay mga makasalanan na karapat dapat sa impyerno, subalit dahil po sa iyong biyaya at habag ay tinubos mo po kami sa lahat ng aming mga kasalanan sa pamagitan po ng iyong banal na dugo. At binigyan mo po kami ng pagkakataon na magsama-sama sa lugar na ito. Nagkaroon po ng Young Adult Retreat upang mag-aral ng iyong banal na salita at magkaroon ng mga fellowship. Hinihiling ko po na buksan mo po ang puso ng bawat isa na nakikinig sa oras na ito, na bawat salita na pag-aaralan namin ay maunawaan po ng bawat isa na nakikinig sa oras na ito. Kami po ay mahina at wala po kaming kakayahan, kaya nawa ang Holy Spirit po ang kumilos sa bawat isa. Kung may mga mali sa aming buhay kristyano, ay tulungan mo po kami na maituwid ang mga pagkakamali na ito sa pamagitan ng iyong banal na salita. Tulungan mo din po ako, Panginoon, na maituro ko lamang ta ng tama ang iyong banal na salita at hindi ang aking sariling opinion o sarili manakaisipan. Kaya mula simula hanggang sa matapos, kami po ay umaasa at nagtitiwala sa banal na Espiritu. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So buksan po natin yung ating Biblia sa Ikalawang Korinto, chapter 6, verse 14 hanggang verse 18. Ikalawang Korinto, chapter 6, verse 14 hanggang verse 18. So babasahin po natin ang salitan. Umpisan ko yung verse 14, sa inyo yung 15 hanggang matapos po tayo sa verse 18. So iniling ko. Magbasa po kayo sa inyong sariling Biblia. Sa so 2 Corinthians chapter 6 verse 14, basahin ko po. Huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya sapagkat anong pagsasama mayroon ng katwiran o kasama at kasamaan? O anong pagsasama mayroon ng liwanag sa kadiliman? anong pakikipagkaisa mayroon ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay, gaya ng sinabi ng Diyos, ako'y mananahan sa kanila at lalakad sa gitna nila. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Ako yung magiging ama sa inyo at kayo yung magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. So maraming salamat po. E may meditate natin yung Bible verse na binasa natin, lalo na yung main topic natin ngayon. Yung 2 Corinthians chapter 6, verse 17. So sabi dito, Kaya nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi at kayo aking tatanggapin. So tatlong bagay yung binanggit dito. Lumabas, humiwalay, huwag humipo. Tandaan po natin yung tatlong bagay na ito. Ano yung dapat, saan dapat tayo lumabas, humiwalay, at huwag humipo? Kung titinan natin, tinanong doon sa ikalawang Korinto chapter 6 na binasa natin, anong pagsasama mayroon ng liwanag at kadiliman? So, liwanag at kadiliman, magkahiwalay. Anong pagkakasa, pagkakaisa mayroon ng templo ng Diyos at mga Diyos-Diyosan? Templo ng Diyos at Diyos-Diyosan, hindi rin pwedeng magsama. So napakahalaga na maunawaan natin, binanggit dito, anong pagkakasundo meron si Kristo kay Belial? Kristo at Belial. Sino si Belial? Ibang tawag kay Satanas, Belial. Kadiliman at liwanag magkahiwalay. So napakahalaga na balikan natin bakit tayo iniligtas ng Diyos. Kahapon binanggit ito. Bakit namatay ang Panginoong Jesus sa krus? Bakit niya tinubos ang lahat ng ating mga kasalanan? Yung Diyos iniwanan yung langit para sa atin, para iligtas tayo. Tama po ba? So napakahalaga na hindi tayo maligaw o hindi natin malimutan yung napakahalagang biyaya ng ating Panginoong Diyos. Maraming tao o kristyano yung naliligaw sa kanilang buhay kristyano dahil kahit na alam nila na tinubos na sila ng Panginoon, yung buhay nila, yung pagkakaintindi nila ng buhay pagkatapos maligtas ay iba. Bakit tayo iniligtas ng Panginoon? Para ba mag-enjoy sa mga bagay ng sanlibutan? Para ba i-enjoy yung kasiyahan dito sa mundo? Yung mga pagnanasa ng laman at sundin yung ating sariling kalooban? Ito ba yung dahilan? Bakit namatay ang Panginoon sa krus para sa ating sariling kasiyahan? Tama po ba? So alam natin na hindi ito yung dahilan kung bakit namatay ang Panginoong Jesus. So bakit namatay ang Panginoong Jesus sa krus? Bakit tayo iniligtas ng Panginoon? Tayo po ay iniligtas ng Panginoon para sa kabanalan. Pag sinabi pong holiness o kabanalan, sa ibang salita, ang ibig sabihin po niyan ay separate. Separation, paghiwalay. Pagkatapos na maligtas, kung patuloy na nakikipagrelasyon ka kay Bilyal, sino si Bilyal? Satanas. Hindi ka pwedeng magkaroon ng tamang relasyon sa ating Diyos Ama na banal. Naintindihan niyo po. Kaya pag sinabing kabanalan, yan ay buhay na namumuhay, nahiwalay sa kasalanan. Tama po ba? Kaya nga sabi sa Unang Pedro, chapter 1, verse 15 hanggang 16, babasahin ko po, Sa halip yamang banal ang sa inyo'y tumawag, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay, sapagkat nasusulat, kayo'y maging banal sapagkat ako'y banal. Yung holiness ay paghiwalay, buhay na hiwalay sa mga bagay kasalanan. Sabi niyan, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Lahat ng paraan ng pamumuhay. Lahat. Minsan, pag nasa church tayo, mukha tayong banal. Okay. Hawak Biblia, nananalangin. Pero ang sabi ng Biblia, sa lahat. Sa lahat ng paraan. Kasama na dyan, nasaan ka man? So, i-check natin yung ating sarili. Kumusta ka paglabas mo dito? Kumusta tayo sa bahay natin? Kumusta tayo sa trabaho natin? Kumusta tayo pag-alis natin sa church? Kumusta yung buhay kristyano natin paglabas natin dito? Tayo ba'y ba humihiwalay? Tayo ba'y ba lumalabas? Hindi ba tayo humihipo ng mga bagay na hindi nakakalugod sa ating Panginoong Diyos? kayo'y maging banal sapagat ako'y banal. So ito po yung kalooban ng ating Panginoong Diyos. Lahat ng paraan. Ibig sabihin, magbago ka. Iba ka na. Anak ka na ng Diyos. Bilang anak ng Diyos, hindi ka na dapat mamuhay gaya nung dating buhay mo. Naintindihan na niyo po? Kaya nga sabi, ulitin ko, sinabi ng Biblia, lumabas kayo sa kanila, humiwalay kayo, huwag kayong humipo. And then, kay aking tatanggapin. Yung tatanggapin, yan ay maayos na relasyon sa ating Panginoong Diyos. Come out, be separate, do not touch. Saan? Una, palagi natin itong napag-aaralan. Unang bagay na kinakailangan nating hiwalayan ay yung mga bagay ng sanlibutan. Kung tayo ay namumuhay sa ating buhay kristyano, pero patuloy yung pakikipagrelasyon sa sanlibutan, iniibig natin yung sanlibutan, yung isip natin ay nasa sanlibutan, hindi tayo makakapag-focus, hindi uusad yung ating Christian life. Hindi tayo makakalakad ng maayos sa ating buhay kristyano. Dahil yung mga bagay nito ng sanlibutan ay parang lason sa ating buhay kristyano. Sabi ng Biblia, unang Juan chapter 2 verse 15, basahin niyo po ng sabay-sabay. Sige po, 3, 2, 1. Ituloy po natin, verse 16. Sige po, 3, 2, 1. Siguro, kung matagal ka na sa church, memorize mo na yung Bible verse na ito. Huwag niyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung sa chinelas siguro, pudpud na yung chinelas, kababasa natin ang Bible verse na ito. Alam ko na alam niyo na ito. Pero hindi ko hindi tayo nakapokus dun sa alam mo na. Ang tanong, yung buhay mo ba ngayon ay buhay na humihiwalay sa sanlibutan? Habang nagpapatuloy tayo sa ating buhay kristyano, kailangan natin ng knowledge. Pero kung puro lang tayo knowledge at wala tayong application, nagkakaroon ng problema doon sa ating buhay kristyano. Ano yung mga bagay na sanlibutan? Binanggit yung tatlong bagay. Pag nanasan ng laman, pagnanasa ng mga mata at pagmamataas sa buhay. Hindi na natin iisa-isahin yan. Isang bagay na nakakaagaw ng na mga atensyon natin ng oras bilang isang krisyano ay yung pagka sa screen. Alam natin yan. Pagbago lang naligtas, siguro, iyan yung isa sa mga nagiging problema sa ating buhay krisyano. Hanggang ngayon ba, may naglalaro pa rin sa iyo ng mobile legend? Tanungin niyo ang sarili kung titingnan ng Diyos yung cellphone mo ngayon, may laman pa rin bang mobile legend yung cellphone mo o kung ano mang laro sa, sa, sa cellphone mo? Pastor, masama po ba yung mobile legend? Naglalaro lang naman po ako. Yan po ay mga bagay ng sanlibutan. Bakit masama ito? Yung cellphone ginawa para magkaroon ng komunikasyon yung tao. Tawag lang, dati. Komunikasyon lang. Pero sa pag, bilis ng teknolohiya, yung cellphone hindi na lang pang tawag. Nagiging sanhi na ito ng pagkasira ng buhay krisyano natin. Pwedeng maging sanhiya ng pagkasira ng ating buhay krisyano dahil may mga bagay na putahe ang demonyo na inilalagay dito para ubusin ang oras mo, kagaya ng paglalaro ng Mobile legend. Sa halip na nagbabasa ka ng Biblia, naglalaro ka ng Mobile legend. Pagising mo sa umaga, pagmuklat ng mata, hahanapin mo agad yung cellphone mo. Minsan nagatan ka ng Sabado o ng Linggo, antok na antok ka sa sermon. Bakit? Maring buong magdamag, naglaro ka naglaro ng cellphone. Pagod na pagod na yung physical na katawan mo sa mga bagay ng sanlibutan. Pero pagdating doon sa gawain ng Diyos, wala ka ng lakas. Bakit po? Naloko na ng demonyo. Naloko na ni Belial. Paglalaro ng cellphone, panonood ng TV, ng pelikula, lalo na ngayon, nausong-uso yung mga Korean drama. May mga tao na talagang nagbababad, magdamag, hanggang matapos yung drama na Korean. Kaya pag nakita yung mga Pilipinan ng Korean, ah, hindi ko kilala kung sino yung sikat na Koreano. Tapos, may mga tao, yung mga tao ng sanlibutan, talagang, tama ba no? yung TikTok? pakimbut kembot para mga bulati doon sa screen. So kung isipin natin, kalugod-lugod ba sa harap ng Diyos na pakimbut kembot ka doon sa screen ng cellphone mo tapos ipapost mo sa, sa labas? Mahikita ng buong mundo ikaw ay isang Kristiyano born again, pero ang ikli ng short mo, pakimbut-kimbut ka, proud, kang, proud ka na mag-post ng ganito. Mahalaga na, suriin natin yung ating sarili. Paano mo ginagamit yung social media? Panonood ng YouTube, mga pelikula. Minsan, ay, kita ko, may mga friends sa Facebook, nag-pop up, nilike. Nilike ni brother, ano to? Ba't nilike niya to? Minsan, di ba, pag friends mo, may kita mo kung ano nilalike niya. Minsan na isip ko, ano kaya? Yung brother na to, ano kaya? Parang naliligaw na siya sa kanyang, bakit niya nilalike yung mga bagay na ito? Bakit niya pinupush yung mga bagay na ito na walang kinalaman sa kanyang buhay kristyano? Masama bang mag-Facebook? Masama kayang mag-Facebook? May na-counseling ako na isang brother. Sabi ko sa kanya, paano ka naka-attend dito sa church? Sino nag-invite sa'yo? Pastor, nakita ko po kasi, pinupost po nung brother yung mga gathering po sa church. Kaya naisip ko po, naiingit po ako sa kanila kasi ang sasaya po nila. Nagsisama-sama sila, may Bible po sila. Kaya naisip ko po na sumama sa kanila. Kaya naisip ko, hindi naman masama. Depende siguro sa paggagamitan mo. Kasi sa pamamagitan nun, nakapag-invite yung brother sa pamamagitan ng post niya nung ginagawa niya sa church na dati ang pinopost niya daw, sabi pa sa akin sa testimony, dati po kasi pastor ang niya kung ano-ano lang. Pero po nagtaka ako sa buhay niya. Ang ipinopos niya, tungkol na po doon sa si church. Mga Bible verse na po yung pinopost niya, kaya na-curious po ako, sumama po ako sa kanya. Kaya ngayon po, ligtas na po ako. Kaya nagpapasalamat po talaga ako dun sa brother, sa, sa brother na yun. Dahil sa kanya, nalaman ko po yung tungkol sa kaligtasan. So naging kasangkapan yung Facebook niya para makapag-evangelize siya, silent evangelism. Pero kung ipopost natin yung mga bagay na wala namang kinalaman sa ating buhay kristyano, hindi ito makakatulong sa ating buhay kristyano. Kailangan makita yung pagkakaiba sa isang ligtas at hindi ligtas. May pagkakaiba po yan. Hindi pwede na yung isang ligtas ay kumilos na parang hindi ligtas. Kapag kumikilos tayo na parang hindi ligtas, sasabihin ng mga tao, parehas lang pala. Naintindihan niyo po? Inaantok na po. Roma chapter 12 verse 2, basahin niyo po ng sabay-sabay. Sige po, 3, 2, 1. Huwag ninyong tularan ang sanlibutang ito. Kumusta ang pananamit niyo? Sino ang ginagaya nyo? May mga tao na talagang iniido nila yung mga artista. Kung ano yung suot ni Bayes Ganda, yun din yung suot niya ngayon. Kung ano yung suot ng idol niya, yun din yung suot niya ngayon. Ginagaya niya yung tao. Kapag ganito, problema po ito. Lumalabas ka sa, wauhulog ka sa Diyos-Diyosan. Hindi dapat natin gayahin yung mga idol idol parang ginagawa mong idol kung ano yung kinakain niya yun na rin yung mga nanonood ng korean drama narinig ko o oh, ano yan pero hindi sila save bumi mahilig silang manood ng korean drama so sabi nila ay soju ay yung soju bibili ako ng bumili din ng soju bumili din ng kimchi bakit yun yung napapanood nila sa korean drama so ina-apply nila sa buhay nila sa ating born again, hindi po ito nakakalugod. Sabi, magbago, huwag ninyong tularan sa sanlibutan ito. Magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Sa halip na gayahin natin, yung mga tao sa mundong ito na wala namang kinalaman sa Diyos, hangaan natin yung mga tao sa mundo na wala namang relasyon sa Diyos, sa totoo kaawawa yung kalagayan nila kung hindi sila maligtas. Sino dapat yung tularan natin? Sa halip na magsuot tayo ng mga damit na sinusuot ng mga artista bilang pag-idolo sa kanila, anong dapat isuot natin? Roma chapter 13, verse 14. Sa screen, basahin po natin sabay-sabay, 3, 2, 1. Kundi isuot ninyo ang Panginoong Heso Kristo at huwag ninyong paglaanan ang laman upang masunod ang mga pagnanasa nito. Isuot ninyo ang Panginoong Heso Kristo. Ang ibig sabihin ng isuot, gayahin natin yung Panginoon. Tularan natin yung buhay ng Panginoon. Habang nabubuhay ka bilang isang born again, kailangan makita sa iyo si Kristo. So kung ikaw ay isang kabataang born again, pag uwi mo sa bahay mo, kailangan makita ng magulang mo kung hindi pa siya ligtas si Kristo sa buhay mo. Ang problema ito. Sabi ko, si, bro, si, may isang brother, wala, bakit? Mabisita nga. Hello po, Nay. Nakabungad yung nanay. Hello po, Nay. Kumusta po kayo? So, yung anak nyo po, hindi na po siya nakakaate ng church. Eh, pastor, alam niyo po ba? Mula anong nagdating niyan sa church? Ngayon, nalulung na sa cellphone ng anak ko. Wala namang nagbabago sa kanya. Sa isip ko, hindi naman pala siya pinagbabawalan magatin sa church. Ang problema lang talaga dun sa isang sat sa kanya. Kasi willing naman yung nanay pa din siya. Kaso ang problema, kaya hindi niya mahikayat yung nanay niya, walang pagbabagong nakikita sa buhay niya. Sa halip na si Kristo, yung makita sa kanya, ang nakikita, mga makasanlibutang bagay, katangian ng demonyo. Yung ating Christian life ay nakaka-apekto sa ibang tao. Kung paano ka namumuhay sa iyong sarili bilang isang Kristiyano, pag uwi mo sa bahay mo, magre-reflect yun sa kanila. Hindi tatanungin ang mga pamilya mo nung kamag-anak mo kung anong alam mo sa Biblia. Hindi nila sasabihin, anong verse sa Bible yan? Minsan, dahil excited ka, Mama, Papa, ito ang impyerno, may impyerno, pupunta ka sa impyerno. Hindi po nila tatanungin kung ano yung Bible verse. Kahit ang galing mo bukas ng Biblia, kung wala namang nagbabago sa buhay natin, kung patuloy pa rin tayo namumuhay gaya ng mga tao ng sanlibutan, hindi tayo makakapag-evangelize. Walang power yung sinasabi natin. Magkakaroon ng power yung sinasabi natin kung isinasabuhay natin yung salita ng Panginoong Diyos. Kaya bilang isang born again, napakahalaga yung ating isip. Magbago kayo sa pamagitan ng inyong mga pag-iisip. And then ang sabi ng Biblia, Ephesians chapter 5 verse 15 hanggang 16, basahin po natin sabay-sabay. Sige po, 3 2, 1. Kaya't maging maingat kayo sa inyong paglakad, hindi gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong na sinasamantala ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Maging maingat kayo sa inyong paglakad. Maging maingat. Kapag hindi ka naging maingat, magkakaroon ng problema sa iyong buhay kristyano. Kapag hindi ka maingat, magiging kang walang silbi sa harapan ng Diyos. Sinasamantala ang panahon, ibig sabihin, huwag nag ng oras. Yung oras na ginugugol mo sa pananood ng cellphone o paglalaro ng mobile legend, yung oras na ginugugol mo dyan, bakit hindi mo guguling magbasa na lang ng Biblia? May nabasa ka pa, may naunawaan ka pa para sa iyong espiritu. Ang problema, busog na busog ang katawan mo. Maaring busog na busog yung katawan mo sa mga putahin ng demonyo. Kaya pagdating sa gawain ng Diyos, matamlay ka na. Oh, may fellowship. Na naman! Na naman ang layo! Ang hirap! Bakit? Nalalamig ka na. Bakit nalalamig? Wala na yung unang pag-ibig. Nasaan na? Nandun na sa sanlibutan. Sa magasa, nagliligawan, pag una pa lang, kahit malayo, malapit. Di ba? Sa nagliligawan, pag nakikita mo yung mahal mo, kahit malayo, para sa'yo malapit. Kahit magdamag na kayo magkausap, para sa inyo yung oras ang bilis. Kapag napanatili yung alab na pag-ibig natin sa Panginoon, hindi magiging issue sa'yo yung layo. Kahit malayo, pupunta ako sa church. Kahit tan-tagal ng sermon, ang bilis ng sermon, nakakabitin. Pero minsan, bakit parang walang lasa? wala nang lasa yung sermon sa atin. Kahit makinig ka, walang lasa. Kahit makinig ka, parang walang touch sa puso mo. Isang dahilan, nalason ka na ng mga putahe ng demonyo. Paano ko mag-rapture ngayon? Tanungin mo yung sarili mo. Makaharap ba ako sa Panginoon ng may buong pagtitiwala? Ang araw ay masasama. Yung henerasyon natin ngayon, mas masama pa sa panahon ni Noe. Yung mga bakla, tumboy, LGBTQ, kalat na kalat sa buong mundo. Yung sexual, yung sex sa buong mundo, parang normal na lang sa mga tao sa mundong ito. Yung abortion, normal na rin sa mga tao sa mundong ito. Pero paano naman sa ating mga Kristiyano? Kung iibigin mo yung sanlibutan, pakikipag-awayan sa Diyos. Isa pa, James chapter 4, verse 4, basahin natin ng sabay-sabay, 3 to 1. Mga mga ngalunya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Kaya't sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos? Tandaan niyo po ito. Ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan, pakikipag-away sa Diyos. Yung nagnanais maging kaibigan ng sanlibutan, nagiging kaaway ng Diyos. Para maging malapit sa Diyos, kailangan humiwalay sa sanlibutan. Humiwalay, huwag humipo. Naintindihan niyo po, brothers and sisters? Hello? Antok na po kayo? inaantok tayo sa sermon? Sana hindi. Labanan yung antok. Bakit si Satan? Woo! Nakahailang retreat ka na, okay lang yan. Matutulog ka naman sa retreat. Okay lang, 300 lang naman ang na registration. Okay lang yan, matulog ka. Bakit usab Ano yung unang bagay na kailangan nating hiwalayan ayon sa Biblia? Mga bagay ng sanlibutan. Ano 'yun? Screen kasama na 'yan. Come out, be separate, do not touch, ano ba? Mga worldly friends. Mga kaibigang makasanlibutan. Mga taong naglalayo sa iyo sa Diyos. Mga taong nagdadala sa iyo sa kasalanan. Sabi ng Biblia, John chapter 17, babasahin ko verse 14 hanggang 16 ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at napuot sa kanila ang sanlibutan. Sabagat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko inihiling na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko na hindi taga-sanlibutan. Si Jesus na nalangin sa kanya mga alagad. Ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila tagasanlibutan, gaya ko na hindi tagasanlibutan. Kailangan maging malinaw yung ating identity. Tagasaan ka? Hindi tayo tagasanlibutan. Tayo yung mga tao na pupunta sa langit. Yung batas, yung mga ginagawa ng mga tao sa mundong ito, nilabag na ang salita ng Diyos. Niyura ka na ng sanlibutan yung salita ng Diyos. Sabi ko nga kanina, yung pangalon niya ay kinukonsider ng tao ng mundong ito na parang normal na lang. Pag naglakad ka dyan sa park, may kita mo yung mga estudyante na ka na lang. Nagyaya ka pa na lang. Nakakita na kayo ng ganon sa kalsada? ba? Diba? Sa park, okay lang. Parang normal na lang. Nung hindi pa ako save, pag tinitin ako, okay naman. Parang walang problema. Pero nung maligtas na ako pagkatapos naliligtas habang lumalago sa pananampalataya parang medyo iba na yung pakiramdam natin. Ay. Ah. Parang hindi na kaya. Sa una siguro medyo okay pa. Pero habang tumatagal at lumalago, lumalago tayo sa ating buhay Kristiyano, nag-iiba na yung ating isip. Anong klase yung sanlibutan? Anong klase yung mangyayari sa mga tao sa mundong ito? Binanggit ko kahapon nakasama sa script ko babasahin ko lang din, sabi. 2 Timothy chapter 3, verse 1 and 2. Ngunit unawain mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kapigatian, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapanlait, swail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan. Gusto nyo ba yung mga taong kagaya nito? Maibigin sa sarili, kanya-kanya ng tao mas iibigin ng tao yung kanyang salim, magiging maibigin sa salapi. Pera na lang. May kaibigan ba kayo na ganito? Puro pera? Magtrabaho ka na lang. Sa na yung church na yan. Mas mahalaga ang pera. Pwede mo ang ipaliwanag sa Meralco na pananampalataya. Pag nandiyan na ba yung maniningil ng Meralco, pwede mo sabihin, manampalataya ka lang. Di ba hindi naman tatanggapin ni Meralco? Minsan, ganyan ang katwiran ng iba. Mapagmalaki, swail sa mga magulang. May kasama ba kayo na pag napagalitan, sasabihin sa inyo, maglayas na kayo? Ngayon, ang mga kabataan, pag napapagalitan ng magulang, gusto maglayas niya. Parang kaya niyang mamuhay sa sarili niya. Bilang isang born again, iwasan natin sila. Evil generation, sabi ng Biblia. Walang kabanalan. So, yan yung mga tao ng sanlibutan. Walang kabanalan. Bilang isang born again, kailangan makita sa atin yung kabanalan. Napakahalaga nito sa atin. Naintindihan niyo po, mga brothers and sisters? May dalawang tao sa paligid mo. Tao na naglalapit sa iyo sa Diyos, taong nagdadala sa iyo sa Panginoon, at isang taong naglalayo sa iyo sa Diyos. Isang taong naglalayo sa pananampalatay mo sa Diyos. Dalawa sila. Sinong, sinong dapat mong lapitan? Sinong dapat mong iwasan? Yung demonyo ay tuso. Tutuksuhin ka niya sa mga bagay na maganda sa paningin mo. Sa una maganda. Wow. Malaking pera, magandang babae. Maganda sa una. Pero tandaan mo, once na sa demonyo 'yan, peke 'yan. Maganda lang sa una, pero sa huli, pagkawasak. Pag sumunod ka sa kalooban ng Diyos, napakahirap. Parang problema mo gabundok. Pero tandaan mo, sa likod nun, nandun, ang walang hang ang walang hanggang biyaya na ibibigay sa atin ng Panginoon. Kaya sana huwag nating sayangin yung ating panahon bilang mga kabataan. Ito yung panahon na napakalakas, napakaganda na maglingkod sa Diyos. Anong sabi ng Biblia? 1 John chapter 2, chapter 3, verse 2 and 3, babasahin ko. Mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y namahayag, tayo'y magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikita bilang siya. At sino mang may ganitong pag-asa sa kanya, ay naglilinis sa kanyang sarili gaya naman niyang malinis. Sino mang may ganitong pag-asa, sabi, mga anak tayo ng Diyos. Anak ba kayo ng Diyos? Opo. Sino mang may ganitong pag-asa, sa Kanya ay naglilinis sa Kanyang sarili. Tayo pa ay pupunta sa langit. Bilang mga anak ng Diyos, mahalaga, humiwalay sa sanlibutan. Ano yun? Mga worldly friends natin. Mga taong naglalayo sa atin, sa ating Panginoong Diyos. Sabi nga, yung isda nasa dagat. Maalat yung tubig ng dagat. Pero pag kinain mo ang isda, hindi naman siya maalat. Hindi hinakayaan ng, ng isda na pumasok sa Kanya yung tubig ng alat. Si Daniel, ay binihag mula sa Babylonia. Pero kahit nandun siya sa pagkabihag, hindi siya namuhay gaya ng mga tao dun sa Babylonia. Senehema si ya ay nasa Persia, tagadala ng kopa ng hari. Pero kahit nasa Persia siya, yung isip niya, yung relasyon niya sa Diyos, hindi pa rin niya nakalimutan. Hindi siya na contaminate ng mga bagay ng sanlibutan. Sabi ng Biblia, napakahalaga nito sa ating bilang mga born again. Basahin natin unang Korinto chapter 15 verse 33. Sige po, 3 to 1. Huwag kayong padaya. Ang masamang kasasamahan ay sumisira na magandang ugali. Pagkasama mo, buong linggo ay naglalaro ng Mobile Legend. Ano na ang lalabas sa bibig mo paglinggo? linggo? Mobile Legend na rin. Kung ang kasama mo, buong linggo ay mga chismosa puro na lang negatibo, pagdating ng linggo, negatibo ka na rin. Depende sa pinapakisamahan mo, maaari kang maging kagaya nila. Huwag kayong padaya. Pwede mong sabihin, Pastor, hindi. Matured Christian ako, Pastor. Kayang-kaya kaya ko yan. Hindi nila ako madadala. Maring sabihin mo, hindi ka nila madadala. Pero habang kasama mo sila, hindi mo napapansin. Unti-unti, nadadala ka na nila. Yung interest, yung isip mo, nagiging kagaya nila. May kasipin, di ba? Birds of a feather flock together. Kung ligtas ka, dapat sinong kasama mo? Mga ligtas. Na, hindi na niyo po. Baka isipin niyo, paano ko, pastor, di iwasan ko na sila? So, alam natin. Hindi naman ibig sabihin na iwasan. Pag iniwasan natin talaga sila, hindi natin sila kinausap, sa trabaho, kasama mo, mga hindi ligtas. Pag umasok ka sa school, hindi rin ligtas mga kasama mo minasan sa bahay mo hindi sila ligtas. So, ang ibig sabihin ay iwasan mo. Siyempre, kailangan mo silang nandiyang kakasama nila, pero ang ibig sabihin ng huwag kayong padaya, ang masamang ka na sumisira ng magandang ugali, iyo, huwag mong gawin yung ginagawa nila. Ka nandiyang kakasama yung mga unbelievers, pero kailangan makita sa'yo yung pagkakaiba bilang isang kristyano. Huwag mong gawin yung ginagawa nila. Huwag kang mag-isip kagaya nila. Naintindihan niyo po? Sino dapat kasama natin? Kawikaan 27 verse 17. Basahin niyo po ito ng sabay-sabay. Sige po, 3, 2, 1. Yung tao, nagpapatalas sa isa pang tao. Kailangan natin ng ganyang uri ng tao. Taong magpapatalas. Taong magpapalakas sa atin. Taong mag encourage sa atin na mas maging malapit sa salita ng Diyos. I-observe nyo. Sa Christian life nyo, may mga tao ba na sila yung naglalayo sa iyo sa Diyos? Kapag ganyan, baliktad. Dapat ikaw yung makahikayat sa kanila para maligtas sila. Alam natin, isang dahilan lang, bakit tayo nakikisama sa mga hindi ligtas? Para maligtas sila. Pero kung ikaw na inaakay nila, iwasan mo sila. Naintindihan niyo po? Naintindihan po? Sabi ng isa, So, isa pa, come out, be separate, do not touch. Saan? Bilang isang kabataan, sexual sin. Sexual na kasalanan. So, focus tayo, napakahalaga nito. Ano po? Yung mga bagong krisyano, isa sa nagiging problema, screen, mobile legend. Siguro, pag matagal na, medyo matured niya sa pananampalataya, hindi na masyadong natitisod ng paglalaro ng mga cellphone, hindi na. Pero itong sexual sin, walang pinipili. Kahit matagal ka na sa church, kung hindi ka magiging maingat sa iyong buhay kristyano, pwede kang mahulog sa sexual na kasalanan. Kaya nais kong ibahagi yung mga bagay na kinakailangan nating gawin para wag tayong mahulog sa sexual na kasalanan. Naintindihan niyo na Gusto niyo bang malaman? Una, napakahalaga, So, yung sexual sin, ito po ay problema ng mga kabataan, lalo na sa Pilipinas. Sa Pilipinas, high school pa lang may boyfriend at girlfriend na. May kilala, nakikita niyo sa paligid. Sa atin, sa ating sariling bansa, high school pa lang normal na lang makipag-boyfriend at saka girlfriend. Minsan buntis 12 anyos. Imagine niyo, 12 anyos buntis. Bakit po? Dahil sa kawalan ng salita ng Diyos. Kahit born again, pwedeng mahulog dito. Una, napakahalaga na ayos kong ibahangi, don't get too close to each other. Iwasan natin to. Kung ikaw isang ligtas na brothers and sisters, iwasan nyo maging sobrang dikit sa isa't isa. Ano yung sobrang close sa isa't isa? Kunyari, si brother, feeling close. Alas 12 ng gabi, magchat-chat kay sister. Sister, it ka na ba? Anong it ka na ba? Ba't mo tatanungin kung kumakain pa siya o hindi? Yan po ay personal na tanong. Naintindihan niyo po? Yung pagpapalitan ng message ng isang brother at sisters, pwedeng maging daan ng demonyo para pabagsakin tayo sa ating buhay kristyano. Naintindihan niyo po? Mga brothers and sisters, meron ba? Sabi ng Biblia, napakahalaga sa atin, 2 Timothy chapter 2, verse 22, Basahin niyo po ng sabay-sabay. Sige po, 3, 2, 1. Layuan mo ang masasamang pagnanasa ng kabataan. Bilang isang kabataan, napakaraming pagnanasa. Isa na dyan, yung sexual na pagnanasa. Kaya dikit ng dikit sa isang kapatid na opposite sex, nagkakaroon ng problema. Pwede mo hindi pastor, close lang naman kami. Wala naman kami ginagawang masama. Close na lang naman kami sa isa't isa. Dahil sa sobrang close nyo, nagkakaroon, pwede kayong mabitag ng demonyo. Minsan holding hands. Brothers and sisters, naglalakad sa labas, magkahawak kamay. Tapos sasabihin, close lang, okay ba yon? Sa palagay nyo, sa pakiramdam mo sa sarili mo, okay lang yon? And sa sasabihin mo, magka-relasyon ba kayo? Hindi. Wala naman po kaming relasyon. No label, sabi nila. Isang safe na rason ng taon, isang safe na sinasabi ng sanlibutan, no label. Pwede mong gawin yung gusto nyong dalawa, pero no label say malaya ka. Pag tinanong ka, hindi po kami magkarelasyon. Pero may nangyayaring problema. Hindi na nyo po. Kahit shake hands. Sa lang, kahit shake hands lang po. Minsan, mga brother, okay, linggo, ang sipag ni brother do sa pinto ng church, ang sipag, no? Asher yata. Kaso lang, ang sinasalubog niya, mga sister, hey, sister, hello, welcome po sa church. Kahit holding hands, pwede ka na magkasala. Lalo kung nandiyan yung pag nanasa sa isip po, shake hands lang, parang Lalo na kung pakiramdam, parang may kuryente gumapang. sister, ano, ganito. Parang na kuryente ako. Sabi ng Biblia, tinan ninyo, basahin natin nang sabay-sabay. Sige po, 3, 2, 1. Makapagdadala ba ng apoy ang isang tao sa kanyang kandungan at hindi masusunog ang kanyang kasuotan? Sa nagbabagang uling, makakalakad ba ang isang tao at ang kanyang mga paa ay hindi napapasok? Kapag ang isang babae, sunod-sunod na sa lalaki, may problema. Sa probinsya, sinabi ng mga matatanda, sorry sa term na gagamitin ko, sinabi ng matatanda, narinig ko, sa probinsya, may kasabihan daw, ang aso ay walang nadadala sa bahay niya na hindi nalalawayan. Para madala yung isang bagay ng aso, lalawayan niya muna. Kung babae, sunod ng sunod sa lalaki, may problema. Iniisip na mga matatanda, baka may nangyari na sa kanila. Naininahan niyo po, yung mga tao ng sanlibutan, gano'n nang iisipin nila. Kaya kahit shake hands lang, mga sobrang dikit, iwasan natin. Kung brother, minsan, palusot ng brother, hindi, pastor, chinat ko lang naman po, kasi kung kailan yung fellowship, ay, may, may brother naman na leader, bakit hindi mo siya tanungin? Kung si sister, meron namang sister. So, mas mainam, kung brother ka, i-chat mo si brother tungkol sa information ng church. Kung sister ka, i-chat mo si sister tungkol sa, sa information na nais mong malaman tungkol sa church. Naintindihan niyo po? Naintindihan po? Napakahalaga nito sa atin. Iwasan natin yung sobrang dikit. Pastor! Yung iba palusot. Pastor, wala naman po talaga kaming ginagawang masama. Magkangkas lang naman kami sa motor. Okay lang po ba na ako makita nyo kaangkas ko si sister? Isang sister? Okay ba sa isip nyo? Kahit wala kayong ginagawang masama, sabi ng Biblia, tandaan natin. Basahin natin ito ng sabay-sabay. Unang Thessalonica, chapter 5, verse 22. Sige po, 3, 2, 1. Layuan ninyo ang bawat anyo ng kasamaan. Layuan nyo yung bawat anyo ng kasamaan. Kahit wala kang ginagawang masama, kung yung itsura magiging masama, wala nang kabanalan yung itsura, layuan mo. Kayong dalawa lang sa kwarto, magkatitigan kayo. Wala bang masama yung magkatitigan na kayo? Wala, wala naman kayong ginagawa. Pero magkatitigan na kayo. Pipicturan kayo. Paano nyo ipapaliwanag yon? Wala naman kami ginagawang masama. Pastor. Pero ito, anong ginagawa nyo? Kayo lang dito. Napakahirap niyan. Naintinan niyo po, brothers and sisters, bilang isang kabataan, napakahalagan doon sa atin. Ano yung una? Huwag sobrang dikit sa isa't isa. Pangalawa, huwag mong ilagay, don't put yourself in the place of temptation. Ano yun? Huwag mong ilagay ang sarili mo doon sa lugar na kung saan mas prone, matukso ka. Yan yung lugar na malayo ka sa fellowship. Nag-iisa ka lang. Yan ang maganda sa demonyo na atakihin ka. Ngayon nandito tayo sa fellowship. May gumagawa ba ng kasalanan? Kung wala kayo ngayon dito, ano kayang ginagawa ninyo? Imagine niyo. Kung wala ka dito, ano kayang ginagawa mo? Huwag mong ilagay ang sarili mo sa lugar kung saan maaari kang matukso. Basahin natin Genesis chapter 39, verse 11 hanggang 12. Sige po, 3 to Subalit isang araw, nang siya'y pumasok sa bahay upang gawin ang kanyang gawain, at walang sino mang tao sa bahay, siya'y pinigilan niya sa pamamagitan ng kanyang suot na sinasabi, Sipingan mo ako! Subalit iniwan ni Jose ang kanyang suot sa kamay niya at siya'y tumakas papalabas ng bahay. Ano sabi? Walang sino mang tao sa bahay! Yan yung lugar na magandang gumawa ng kasalanan. Walang sino mang tao sa bahay nandiyan ang demonyo. Huwag mong ilagay ang sarili mo dyan. Kunyari, kayo na lang dalawa, si brother nasa church. Okay, nagbabasa ka ng Biblia sa church, mag-isa ka. Biglang may dumating na isang sister. Anong gagawin mo? Tatak, lalabas ka o hindi? Di, malakas ako. Usap-usap lang kami ni sister. Huwag mong ilagay ang sarili mo na maaari kang mahulog sa kasalanan kung kayo na lang dalawa sa church, ikaw at yung sister na lang, mas mainam, umalis ka na, gaya ni Jose. Yung babae, na asawa ni Putipar, kinuha yung magandang pagkakataon. Walang ibang tao sa bali. Siyempre, pag may ibang tao, hindi naman yung gagawin. Walang ibang tao, yun yung magandang pag-atake ng demonyo. May gitan nyo sa asawa ni Putipar. Pero si Jose, kahit na siya sa lugar na yun, anong ginawa niya? Anong ginawa? Tumakbo siya. Kaya wag niyong kantahin yung, Tukso, layuan mo ako. Sorry, hindi ako mag maganda na boses ko. Alam niyo yung kantang yon? Tukso, layuan mo ako. Huwag mo sabihin niyo. Ano sabi ng Biblia? Layuan mo ang masamang pag ng kabataan. Layuan mo ikaw. Hindi yung tukso, layuan mo ako. Ang tukso, hindi yan lalayo. Lalapit ang tukso. Na hindi na niyo po. Ang demonyo, lalapit ng lalapit sa iyo. Ikaw ang lumayo. Ang sabi ng Biblia, layuan mo. Ang sabi ng mundo nakanta layuan mo ako tukso. Na ba yung pagkakaiba ng Biblia at yung kanta ng mundo? Yung tukso daw yung lalayo. Sa Biblia, ikaw yung lumayo. Na hindi nyo po. Yung demonyo, sa totoo lang, wala siyang magagawa sa atin. Tagadikta lang ang demonyo. Ang problema kung ikaw ang lumapit sa demonyo. Kaya sabi ng Biblia, basahin natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 magpakatino kayo, magbantay kayo. Ang jablo na inyong kaaway ay tulad ng liyon gumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. Yung demonyo inilin tulad sa leyon. Kung liyon kung nakakulong, may magagawa ba siya sa'yo? Nakakulong ang liyon, may magagawa? Wala. Hindi kanya masasaktan. Pero, may papakita ako sa inyong video na isang nagtatrabaho sa zoo, pinakaalaman niya yung leon na nakakulong. Tingnan natin. So, panoorin natin to. Yung leon, nananahimik sa kulungan. Parang jablo. Yung jablo, nandyan yan sa gilid. Pero kung papakialaman mo, kagaya nito, A viral video on the internet has captured the horrifying moment when a lion bit off a zoo worker's finger after he disturbed the beast through the fence. The incident took place at the Jamaica Zoo in St. Elizabeth on Friday after the man put his hand through the cage of the lion. Not happy with the man's constant teasing, the lion tried to warn the man by growling and showing its teeth. However, the man didn't pay any heed and didn't stop. The angry lion then bit the man's finger as he struggled to break free from its jaws. The man's finger got stuck in the lion's mouth, causing the tendon to stretch out before snapping. According to a visitor, the lion bit off the entire top section of his finger from the first joint. While the man screams and is seen using all his might to get the animal to let go of his hand, the lion refuses to do so. After struggling for a bit, the lion finally lets go and the man falls to the ground. As the short clip got shot, <laughs> Bakit nananahimbik yung leon? Nilaro niya. Ang demonyo walang magagawa sa'yo. Tama? Pero kung lalapit ka sa demonyo, magpapatukso ka sa kanya, nandun na yung... Pwede kang umiwas. Tama ba? Diktahin ka ni Satan. Sige. Lapitan mo na si sister. Sige na. Pwede kang umiwas. Tama? Pwede tayong umiwas. Pero, nasa atin talaga ang problema. Pipiliin mong lumapit doon ka mauhulog sa kasalanan. Maring sabihin mo, Pastor, thank you Lord, hanggang ngayon, hindi pa ako natutokso sa opposite sex. Yung iba natukso na ako, hindi pa. Pwede mong sabihin ganun, pero tandaan mo, ang demonyo, magpakatino magbantay. Bakit sinabi magpakatino at magbantay hanggang kailan? Hanggang ilang lang bang taon? Maring ngayon taon, napagtagumpay mo yung tukso ng demonyo, next year. Next, next year. Next, next, next year ang demonyo ba titigil? Pag hindi kayo natukso ngayong taon, pag hindi niya nasira ang buhay kristyano mo ngayong taon, gagawa siya ng panibagong pagkakataon. Sabi sa Luke chapter 4 verse 13, nang matapos na ng Diablo ang lahat ng panunukso, lumayo sa sa kanya hanggang sa isa pang pagkakataon. Una, tinukso ni Jesus, ni, ni Diablo si Jesus. Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang batong ito. Sumunod ba si Jesus? Hindi. Tumigil bang demonyo? Hindi. Gumawa ulit ng panangalawang tukso sabi, Ibigay ko ang lahat ng kaharihan ito sa iyo. Kaya ikaw magpapatira pa at sasamba sa akin. Sumunod ba ang Panginoon? Hindi. Pero tumigil ba ang demonyo? Hindi rin. Overcome. Kahit ma-overcome mo ngayong taon, next year maganda ka ulit. Na-overcome mo next year, maganda ka ulit sa susunod na taon. Hanggang sa pagdating ng Panginoon, magpakatinu kayo, magbantay kayo. Kasi ang Diablo, Lumayo siya sa kanya sa isa pang pagkakataon. Hahanap, hahanap ang demonyo ng pagkakataon para pabagsakin ka. Kaya huwag mong sabihin, malakas ako sa aking pananampalataya. Naintindihan niyo po? Brothers and sisters, naintindihan niyo po ba? Sunod, huwag makipamatok sa hindi mananampalataya. Sana at abuti ng time. Huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya. Sabi niyan sa huling verse, Anong pagkakasundo meron si Kristo kay Belial? O anong bagay meron ng mananampalataya sa hindi mananampalataya? So alam natin doon. Bilang isang born again, hindi ka dapat mag-asawa ng mga hindi born again. Bisang isang ligtas, kailangan makasama mo bilang anak ng Diyos, kailangan mapangasawa mo yung mga tunay na anak ng Diyos. Pero minsan, isa sa nagiging problema, sabi nung sister, kaliwa, kanan, kaliwa, taas, baba. Pastor, wala naman pong pogi sa church. Ang naman po ng mga brother and sister sa si church. Kaya wala po akong choice, pastor. Pwede po ba sa labas na lang? Ang gwapo po kasi, pastor eh. Napakagwapo po talaga. Ano sabi ng Diyos? Huwag kayong makipamatok sa hindi mananam palataya. So malinaw na yan na sinabi ng Biblia. Kailangan mapangasawa mo yung mga tao na makakatuwang mo. Yung asawa na makakatuwang mo sa pangaral ng Ibanghelyo hindi yung makakapagat sa'yo, makakasira ng buhay kristyano mo. Na hindi na niyo po. Sabihin, pastor, guwapo Nakatingin sa guwapo Ngayon sabi ng isang kristyano ganito. Sabi ng isang sister, kunyari, sabi ng babae, pastor, Guwapo po kasi. Pwede po ba, i-evangelize ko na lang siya. Pag naligtas siya, aasawahin ko na siya. Okay naman yung isip niya. Maligtas din. Pag ligtas, naaasawahin niya. Ang problema, yung motibo mo. Gusto mo siyang i-evangelize para pag naligtas siya, mapangasawa mo. So, yung motibo mo ay para sa sarili mong kalooban. Nahindi na mo? po. Maraming nag evangelize Gusto ko siyang ma-evangelize. Kasi pag na-evangelize ko siya, mapangasawa ko siya. Yung motibo ang problema. Pag mag evangelize tayo, kailangan yung motibo natin para sa glory ni God. Lord, para sa iyo. Okay, sabihin natin, lumusot yung palusot mo. Naligtas eh! Thank you, Lord! Mapapangasawa ko na siya. Ang problema ito, nung naligtas na siya, hindi ko ang nagustuhan niya. Yung best friend mo. Ang tanong, sabi mo nung, sabi mo nung hindi paligtas, pastor, i-evangelize ko talaga siya para maligtas, para sa Diyos, hindi para sa akin. Pero sa isip mo, para sa iyo. Ngayon naligtas. So kung talagang rason mo para maligtas siya para sa Diyos, dapat handa kang tanggapin. Ganun man ang mangyari. Naintindihan niyo po? Kasi minsan, palusot na lang ng tao. Pero minsan, hindi pinagkakaloob ng Diyos. Hindi pala ikaw ang mapangasawa, yung best friend mo, paano mo haharapin yun? And then, ka ba na maililigtas mo siya? Huwag tumingin sa ganda. Sabi ng Biblia, ang alindog ay madaya, ang ganda ay walang kabuluhan, ngunit ang babaeng natatakot sa Panginoon ay papupurihan. Siguro sa panahon nyo, mahirap talaga ito. Gusto natin talaga maganda. Pero isa sa narealize ko, habang tumatagal tayo sa ating buhay kristyano, kapag ang isang babae ay napakasipag sa church, kapag ang isang babae ay gumagawa maayos yung kanyang pananampalataya, nagbabago pala ang isip ng isang brother. Naisip niya, napakaganda ng sister. Hindi sa physical. Pero kahit hindi sa physical, kung maganda yung Christian life niya, yung matured na brother sa paningin niya, napakaganda niya. Bakit sa isip ng brother na yun, siya yung katuwang ko sa pangaral ng Ibanghelyo. Kailangan ipag-pray natin, sorry nyo lang, may asawa na ako. <laughs> so kailangan ipag-pray habang kabataan ba kayo, hingiin nyo sa God, Lord, bigyan mo po ako ng mapapangasawa, na makakatuwang ko sa pangangaral ng Ibanghelyo. I'm sure ibibigay ni God sa inyo. So, sa ngayon, maaaring hindi ka pa ready, pero darating ang time, yan, mag-aasawa at mag-aasawa ka. Pero sa oras dumating yun, piliin mo yung tao na makakatuwang mo sa pangangaral ng Ibanghelyo. Naintindihan niyo po? Brothers and sisters, naintindihan niyo po? Isa pa, medyo sensitibo yung topic na to, keep your virginity. Medyo sa tenga natin, parang bilang mga Pilipino, pero sa labas sa labas, yung tungkol dito, liberal na. Liberal. Yung virginity hindi na mahalaga sa labas. Sa mga tao sa mundo, pag ikaw ay may virginity pa, pagtatawanan kanila Sino may mga kaopisina, gano'n ang sinasabi. Noong nagtatrabaho pa ako, pag isang babae, Sinabi niya, meron pa siyang pagkabirhen. Anong sasabihin ng mga co-workers? <laughs> Anong kailan taong ka na? Ganyan ka pa rin? Sorry po, pero sa topic na ito, kailangan kong maging maingat. I-connect ninyo ang sarili ninyo. I-check natin sa pamagitan ng Biblia. Tingnan muna natin yung mundo. Sabi ko nga, sa mundo, yung sex, kahit sino na lang. Sa mundo na ginagalawan natin, may tinatawag na kahit wala kang relasyon, sabi ko nga kanina, anong tawag yung kanina? Walang label. May isa pa. Friends with benefits. Alam niyo yun? Narinig niyo yung term na yun? Sa sanlibutan, tinatawag na friends with benefits. Magkaibigan lang sila, pero may sexual na nangyayari sa kanila. Yan ang sanlibutan. Yan ang mundo sa Biblia, napakahalaga na maunawa natin paano natin iingatan yung ating sariling puri. Sabi ko nga, pag naglakad ka sa kalsada, nagahalikan sila. High school pa lang, bata pa lang sa atin, sa ating sariling bansa. Ayon ko sa Koreano, sa nakikita ko naman, busy sila sa pag-aaral. Yung mga Koreans na kabataan na nakasama ko dati sa Central, busy sila sa pag-aaral. Minsan, wala, ako na, wala akong nakita sa kanila na talagang sinayang yung oras sa mga ganyang pahikipagrelasyon. Pero sa atin sa Pilipinas, bata pa lang, ayan, high school pa lang nandiyan. Tandaan natin, basahin muna natin ito ng sabay-sabay. Sige po, Hebrew chapter 13, verse 4. Sige po, 3, 2, 1. Maging marangal sa lahat ang pag-aasawa at huwag dungisan ang higaan sapagkat ang mga nakikiapid at ang mga ngalunya ay haatulan ng Diyos. Sabi ng mga tao ng mundo, huwag niyo kong pakialaman! Katawan ko ito! buhay ko ito. Kung anong gusto ko sa katawan ko ay gagawin ko. Huwag niyo kong pakikialaman katawan ko to. Gusto ko na ang pagnanasa, 'yun ang susundin ko kasi katawan ko to. 'Yun ang lason ng Sanlibutan para baluktutin yung salita ng Diyos, para pagtakpan yung mga baluktut na ginagawa ng Sanlibutan. Pero bilang isang born again, okay lang ba sa isang born again? Gawin yung sexual na relasyon kahit hindi ka pa mag-asawa? Sa so, palagay niyo, okay ba? Pwede mo bang sabihin na okay lang ako kasi sarili ko to, katawan ko to. Parang sinasabi ng ibang, to naman ng church. Ang daming bawal. Bawal makipagrelasyon, bawal yung sexual na kasalanan. E sa iba nga, pwede, bakit dito hindi? Anong sabi ng Biblia? Galatia chapter 5 verse 13, basahin natin. Sige po, 3 to 1 sapagkat kayo mga kapatid ay tinawag sa kalayaan. Subalit huwag lamang ninyong gamitin ang inyong kalayaan bilang isang kadahilanan para sa laman, kundi sa pamagitan ng pag-ibig ay maging alipin kayo sa isa't isa. Tinawag kayo sa kalayaan, meron tayong kalayaan. Malaya ka, may liberty ka. Pero ano sabi? Huwag lamang ninyong gamitin ang inyong kalayaan bilang isang kadahilanan para sa laman. Sabi ng mundo, katawan ko to, Gagawin ko kung gusto ko sa katawan ko. Ang higpit naman sa inyo, parang walang kalayaan. Meron po tayong kalayaan. Naininihan? Pero sabi, huwag lamang ninyong gamitin ang iyong kalayaan bilang kadahilanan para sa laman. Huwag mong gamitin yung kalayaan para sa kasalanan. Naintindihan niyo po? Naintindihan? Sabi ng Biblia, unang Pedro, chapter 2, verse 16. Basahin natin ng sabay-sabay. Sige po, 3, mamuhay kayo ng tulad sa taong malalaya. Ngunit huwag ninyong gamitin ang kalayaan bilang balabal ng kasamaan, kundi bilang mga alipin ng Diyos. Yung sex ay para sa asawang mag-asawa. Huwag nating irason na katawan ko to. Ako ang may karapatan sa katawan ko. Kasi katawan ko to. Yan, po ay, yan ay lason ng sanlibutan na inilalagay sa isip ng tao para yung tuwid baluktutin. Para yung salita ng Diyos, huwag kang mag-focus dyan. Sabi, malaya tayo. Pero huwag mo yong gamitin ng kalayaan bilang balabal ng kasamaan. Huwag mong gamitin yung kalayaan mo na ibinigay ng Diyos sa iyo para gawin mo yung mga kasalanang gusto mo. Sorry po sa term na gagamitin ko. Sa mga lalaki, Okay lang ba na mapakasawa nyo ang isang tao na hindi na mabilang ang seksual na relasyon? Sa palagay ko, hindi. Ganon din sa mga babae, sa palagay ko, hindi. Gusto mong mapangasawa ay yung tao na maayos yung puri. Naintindihan nyo po? Bilang isang born again, iwasan mo ito. Ingatan mo ang iyong virginity sa Old Testament, kung babalikan natin yung lumang tipan, sa Deuteronomy chapter 22, verse 20 and 21, kapag kinasal, o ikakasal, sabi dito, Deuteronomy, babasahin ko po, ngunit kung ang bagay na ito ay totoo, na ang mga tanda ng pagkabirhen ay hindi natagpuan sa dalaga, kanilang ang ilalabas ang dalaga sa pintuan ng bayan ng kanyang ama, at babatuhin siya ng mga bato ng mga lalaki sa kanyang bayan upang siya'y mamatay. Nagkasala siya ng kahangalan sa Israel sa paggawa ng kahalayan sa bahay ng kanyang ama gayon mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo kung nahulog ka sa kasalanang ito huwag mo nang gawin na hindi niyo po kung hindi ka nahulog sa kasalanang ito i-preserve mo yung pagkalinis ng budhi mo na hindi niyo po brothers and sisters magkaroon ka ng resolusyon, yung virginity ay para sa mapapangasawa ko. Tama po ba? Hindi kung sino-sino na lang. Ingatan ang iyong pagkadalisay. Sabi sa Ephesians chapter 5 verse 3, basahin po natin ng sabay-sabay, 3 1, Ngunit ang pakikiapid, ang lahat ng karumihan o kasakiman ay huwag sanang mabanggit sa inyo, gaya nararapat sa mga banal. Yung pakikiapid, huwag sanang mabanggit sa inyo. Gaya ng nararapat sa mga banal. Ang problema, yung babae na yun, nagpa-first move sa lalaki. Malaking problema yan. Dati, hara na lang. Ang hirap ang ligaw dati. Ngayon, chat lang, sila na. Nagkatitigan, sila na. Problema yan. Bilang isang born again, ingatan mo ang sarili mo. Bakit? Ito ay kalooban ng Diyos. Basahin po natin. Unang Thessalonians chapter 4 verse 3. Basahin po natin ang sabay-sabay. Sige po, 3 to 1. Sapagat ito ang kalooban ng Diyos, ang inyong pagpapakabanal, na kayo umiwas sa paghihapid. Kaya sana, wag sobrang dikit sa isa't isa. Huwag mong ilagay ang sarili mo sa lugar na magkakasala ka. Ayun na niyo po. Huwag makipamatok sa hindi mananampalataya. Ingatan mo ang iyong virginity. Paano, pastor, nagkasala na ako? Wala na ba akong puwang sa Diyos? Nagawa ko na ang kasalanan ito. Wala na ba? Hindi na ba ako tatanggapin ng Diyos? Kung nasa kasalanan ka o nagawa mo yan, sabi ng Biblia, pagkatapos, John 5.14, pagkatapos ay natagpuan siya ni Jesus sa templo at sinabi sa kanya, tingnan mo, ikaw ay gumaling na. Huwag ka na magkasala. Baka may mangyari pa sa iyong lalong masama. Kung may pangit, masalimut na nangyari sa buhay mo dati-dati pa, Huwag mo nang ulitin. Kung nadapa ka sa iyong buhay, dati, huwag mo nang gawin. Naintindihan niyo po. John chapter 8 verse 11, basahin natin ng sabay-sabay, 3 2, 1. At sinabi niya, walang sinuman Panginoon, sinabi ni Jesus, hindi rin kita hinahatulan, humayo ka na, at mula ngayon, huwag ka nang magkasala. Nahuli yung isang babae sa pangangalun niya. Sabi ni Jesus, kung sinong walang kasalanan sa inyo, siya ang unang bumato umalis yung mga tao kasi lahat naman mga niya. Sabi ni Jesus sa kanya, mula ngayon, huwag ka na magkasala. Iwasan mo na. Ngayon, sabi niya, huwag ka na. Ngayon, ligtas ka na. Kung ligtas ka na, huwag ka nang magpatuloy sa kasalanan. Huwag kang magpakalunod sa kasalanan ng sanlibutan. Tandaan mo, daladala -dala mo ang pangalan ng Panginoong Diyos. Naintindihan niyo po? Sa tuwing mauhulog tayo sa kasalanan, hindi lang tayo ang apektado, mga tao sa paligid natin. Kaya ano pa yung mga bagay na kinakailangan natin para makaiwas sa opposite sex? Self-control. Pagpipigil sa sarili. Kailangan natin magpigil sa sarili. Sabi dito, unang Pedro chapter 4 verse 7, ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kaya kay magpakatino at magpigil sa sarili, alang-alang sa inyo mga panalang. Malapit na dumating ang ating Panginoon. Kaya kailangan magpigil sa sarili. Minsan, hindi masamang magkagusto. Nilinghanan Diyos ang lalaki na may pakiramdam na magkagusto sa babae. At yung babae may pakiramdam na magkagusto sa lalaki. Meron tayong ganun pakiramdam. Pero tandaan mo, kailangan matuto kang magpigil sa sarili kung hindi ka pa naman handang mag-asawa. Naintindihan niyo ko Kahit na gustong gusto mo na ang isang sister o ang isang brother, pigilan mo muna ang sarili. Huwag mong ikukwento. Mas mainam, isekreto mo na lang and then magantay ka ng tamang panahon na ready ka ng mag-asawa. Nakapagtrabaho ka, may ipon ka na, okay ka na, okay yung faith mo. Magantay ka ng tamang paraan para sa sarili mo. Huwag mong ikwento sa ibang tao. Alam mo, gusto ko si sister. Gusto ko talaga si si Kinuwento sa mother's group, kinuwento sa father's group, kinuwento sa youth group, sa high school, pati sa preschool. Gusto ko siya! May niya na, anong problema pag wala kang pagpipigil sa sarili? Halimbawa, ulitin ko ganito. Dahil sobrang hindi ka makapagpigil, gustong gusto mo siya, hindi ka nagpigil, kinuwento mo sa lahat. Paano nga ang mangyari ulit? Kung ipinerit ka sa kanya at hindi ikaw ang nagustuhan niya, yung best friend mo ulit kinuwento mo na sa lahat ng tao na siya ang gusto mo. Pero hindi naman ikaw, nagustuhan niya yung best friend mo. Anong sasabihin mo? Ayoko nang umatin sa church? Hindi na ako atin sa church. Alis na ako sa church. Bakit? Okay, okay ba makita ko siya? Ang sakit! Pwede mo no, sabihin, na ako. Oh. Alis na lang ako sa church. Gusto ko makapag-isip-isip. Bakit? Una pa lang, hindi ka nagpigil. Wala kang self-control. Naintindihan niyo po? Ikaw din ang nag uh, naglagay ng Martilyong, ipinukpok mo sa ulo mo. Bilang isang kabataan, magpigil. Kahit gusto mo ang isang tao, magpigil kung hindi ka pa ready. Ngayon, kung ready ka na mag-asawa, okay, sabihin mo, pastor. Gusto ko na po mag-asawa. pa counseling ka sa pastor mo. And then, igaguide ka nung pastor mo. Huwag pa bigla-bigla. Naintindihan niyo po? Naintindihan po? Kasi iniwasan natin magka-problema sa bawat isa. Ang tukso nandyan, magpigil sa sarili. Sabi nga, di ba, may kasabihan? You can stop a bird from flying over your head, but you can stop it from building nest in your hair. Yung ibon, palipad-lipad sa ulo mo. Pero wag mong hayaang gumawa ng pugad siya sa buhok mo. Yung demonyo, palipad-lipad sa paligid mo yung mga tukso. Maraming dikta ang demonyo. Wag mong hayaang matukso ka. Wag mong piliin yung panunukso ng demonyo. Naintindihan niyo po? Unang Pedro, chapter 1, verse 13 and 14. Basahin natin sabay-sabay. 3 2 1. Kayat ihanda ninyo sa gawain ang inyong mga pag-iisip. Nasupilin ninyo ang inyong sarili at ilagak ang inyong pag-asa sa biyayang darating sa inyo kapag inihayag na si Kristo tulad sa mga masunuring mga anak. Huwag kayong gumaya sa mga masasamang pagnanasa ng inyong kamang noong una. Ihanda ninyo sa gawain ang inyong pag-iisip. Supilin ang sarili. Supilin so, mo yung sarili mo. Huwag mo hayaan yung pagnanasa ng sarili mo ang mangyari. Huwag kayong gumawa ng masamang pagnanasa gaya ng kamangmangan nyo noong una. Huwag magmadali. Na eh, hindi na nyo po. Huwag magmadali. Minsan may mga kristyanong nagmadali. Pero nakita ko po wala na sila sa church. Nasira na yung kanilang buhay kristyano. Hindi maganda yung testimony nila and babalik sila luhaan. Sana hindi ko na lang ito ginawa. Sana, noon pa, sana, puro sana. Bakit? May chance kang umiwas, mas pinili mo yung bagay na mahulog ka sa kasalanan. Naintindihan niyo po? Self-control. Pangalawa, alam natin ito, be close to the Word of God. Paano pa nanatilihing dalisay ng kabataan ang kanilang daan? Sa pamagitan ng pag-iingat nito, ayon sa iyong salita. Hinanap kita ng buong puso ko, huwag nawa akong maligaw sa mga utos mo. Basahin natin yung kulay-pula sa baba. Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Alam mo yan. Memorize mo yan. Tanong, pag mo ba sa umaga, binubuksan mo na ang Biblia? Minsan, simpleng bagay, umpisahan natin sa ating sarili. pag sa umaga, bago, mag bago gumawa ng mga gawain, ilapit mo yung sarili mo sa Biblia. May kita mo yung pagbabago sa buhay mo unang hakbang, maging malapit sa salita ng Diyos. Sa amin, ito yung ginagawa ko sa mga servant. Pagising namin sa umaga, lahat ng servant, picture na yung nagbabasa ng Biblia. Hindi pa tao, sa group lang. Ano lang yan eh, private naman yun, wala naman yung makikita eh. Pero sabi nila, ayon sa testimony nila, Pastor, kahit po malayo, parang pakiramdam namin, malapit lang po sa bawat isa yung brothers and sisters. Gising lang, malabo pa yung mata, nagpipicture na sila. Kahit malayo yung brothers and sisters, pag nakita mo sila nagbabasa, parang malapit na rin yung pakiramdam. Sa ganitong paraan, mapaprotektahan tayo sa pamamagitan ng panunokso ng demonyo. Naininahin niyo mo? Be close to the words of God dahil yan yung magpapalakas sa atin. Ipinagkakatiwala kayo sa Diyos at sa salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay sa inyo. Bakit walang tibay? Bakit madali tayong mahulog? Una, walang salita ng Diyos. Hindi niyo po? Isa pa, pagpupunta sa church, itrato mo yung brothers and sisters bilang sister, hindi man manliligaw, hindi liligawan. Sorry po kung may mali sa English, basta ang ibig sabihin, pagpupunta ka, pag nasa church tayo, o sa church tayo, bilang isang ligtas, ano yung pagtingin mo sa ibang kapatid? Liligawan? Pag nakakita ka ng isang sister, nadagdagan yung liligawan ko. Nung papalapit na yung sa retreat, yung adult retreat, ano na sa isip nyo? Makikita ko na naman yung liligawan ko sa church. Yay! O, oh, nung papunta ka na dito, wow, salamat sa Panginoon. May salita ng Diyos na naman na mapapakinggan ako ng mga gamit ko sa aking buhay kristyano. At yung salita na yun talagang imemibititit ko. Pag uwi ko, babauning ko talaga yun. Bakit? Nag-register ako ng 300. Minsan yung iba, hindi na mahalaga 300. Pero kung grabing ng pagpagod, pagpapagod nyo para makuha yung 300, doon nyo ma-realize yung kahalagahan ng retreat. Pahalagahan nyo. Mahalaga yung salita ng Diyos. Ginastos ang kuto eh. Pawis, dugot, pawis. Bilad ako para makakuha ng 300. Pahalagahan ko yung retreat. Hindi ako ang makapopokus sa panliligaw. Anong sabi ng Biblia? Unang Timoteo chapter 5 verse 2. Sa matatandang babae na tulad sa mga ina at sa mga kabataang babae na tulad sa mga kapatid na babae na may buong kalinisan. Naiintindihan niyo po? Yung kapatid na babae, hindi mo siya magagawang pagnasaan. Kapatid mo siya eh. So kung itinatrato mo yung isang, brothers, yung isang brother at sisters bilang kapatid, hindi mo magagawang pagnasaan siya. Kaya para safe sa atin, isipin mo, brother siya, sister siya sa Panginoon. Hindi yung liligawan ko siya. Naintindihan niyo po yung ibig sabihin? Minsan, pwede itong mahulog din. Kung ang isip mo talaga liligawan, may lalapit sa iyo. Sister, anong number mo? Pwede pa May problema na maaaring may mangyaring problema na sa retreat siya nag attend dahil nangihingi siya ng number ng isang sister o ng mga brother. Iwasan po natin ito. Hindi ka pumunta sa retreat hindi ka gumasos ng 300, hindi ka napuyat para lang sa numero ng isang sister o ng isang brother. Nandito tayo para sa salita ng Diyos. Naintindihan niyo po? Kasi pag-uwi, may kasalanan ang daladala. Daladala niya na yung kasalanan. Sister, ang ganda ng sermon kanina, no? Oo, oh, brother, ang ganda talaga ng sermon. And then, ayun na. Kunyari, ganda lang ng sermon yung pinag-uusapan, pero sabi, ang ganda ng sermon, sister, pero mas maganda ka sa sermon. Tandaan niyo po ang demonyo, tuso. Naintindihan po, mga brothers and sisters? And then, kailangan natin, alam natin ito, napakahalaga, busy sa gawain ng Diyos. Alam natin si David, sabi diyan, sa taksibol ng taon, ang panahon ng mga hari ay lumabas upang makipaglaban, sinugun ni David si Joab at ang kanyang mga lingkod na kasama niya, at ang buong Israel, kanilang sinalanta ang amunita at kinugubang Rabah. Ngunit si David ay nanatili sa Jerusalem. Alam natin yung kwenting ito na may digmaan. Bilang isang hari, nandun dapat siya digmaan. Pero sabi, ngunit si David ay nanatili sa Jerusalem. Naging may free time siya. Kaya ano nangyari? Isang dapit hapon nang si David ay bumangon sa kanyang higaan at naglalakad sa bubungan ng bahay ng hari, nakakita siya mula sa bubungan ng isang babaeng naliligo at ang babae ay napakaganda. Nagsugo si David at nagtanong tungkol sa babae at sinabi ng isa, Hindi ba ito si Batsebanar na anak Ilyam na asawa ni Urias na Hiteo? Kaya si David ay nagpadala ng mga sugo at kinuha siya. Ang babae pumaroon sa kanya at siya'y kanyang sinipingan. Siya'y katatapos lamang maglinis mula sa kanyang karumihan pagkatapos pumalik siya sa kanyang bahay. Nahulog si David sa isang kasalanang pangalunya. Dahil saan? Simpleng bagay. Nanatili siya sa bahay. Wala siyang ginagawa. Gawin mong busy ang sarili mo. Kung wala kang ginagawa, mag-join ka sa ministry ng church. Kung may talento ka namang kumanta, sumama ka sa choir. Sa halip na kung saan-saan ka kumakanta. Video guest, -okay, bida ka sa video guest. -okay. Ba't di ka sa church, umawit ka sa Panginoon? Kung may kakayahan ka sa pag-admama eh, bakit hindi ka sumama sa driving ministry? Gawin mo makabuluhan ang iyong buhay kristyano. Huwag mong hayaang tumatagal sa church pampainit lang ako ng kwet sa upuan. Na hindi na niyo po. Bilang isang kabataan, yan yung magandang pagkakataon. Kaya, napakahalaga. Paano natin malalaman yung tamang daan? Minsan kahit alam natin, naliligaw pa rin tayo. Bakit kulang ka sa panalangin? Kailangan po natin manalangin upang ituro ng Diyos sa atin yung tamang daan. Kagaya ng panalangin ito, basahin natin ang sabay-sabay. Awit 119 verse 29. Sige po, 3, 2, 1. Ilayo mo sa akin ang mga maling daan at malugod na ituro mo sa akin ang iyong kautusan. Ilayo mo sa akin ang mga maling daan. Ibig sabihin, ihiwalay mo ako, Lord, sa maling daan. Ituro mo sa akin ang iyong kautusan. Ito. Ito. Yung salita ng Diyos, ituro sa atin ng Panginoon. Hindi na niya po. So, pag-isipan natin. Anong mangyayari kapag hindi kahihiwalay sa kasalanan? Alam mo nang may kasalanan, pero Tuloy-tuloy mo pa rin ginagawa na alam mo nang pwede mo nang putulin. Pero sinasadya mo pa rin gawin anong mangyayari. Kung babalikan natin yung kwento ni Akan sa Joshua chapter 7 verse 11, babasahin ko, pakinggan yung maigi. I-connect niyo ang sarili ninyo. Sabi dito, ang Israel ay nagkasala at kanilang nilabag ang tipan na aking iniutos sa kanila. Sila'y kumuha sa mga itinalagang bagay. Sila'y nagnakaw Nagsinungaling at inilagay ang mga iyon sa kanilang sariling daladalahan. So anong binibigyan din? Ang Israel ay nakasala. May kasalanan ang Israel. I-connect niyo po yung Israel sa ating personal na buhay, sa, sa ating sarili. May kasalanan ka. Yung Israel may kasalanan. Dahil sa kasalanan, basahin natin sa Hosea chapter 7, verse 12 nang sabay-sabay. Sige po, 3, 2, 1. Kaya't ang mga anak ni Israel ay hindi makakatagal sa harapan ng kanilang mga kaaway. Sila'y tumalikod sa harapan ng kanilang mga kaaway. Sa sila'y naging bagay para sa pagkawasak. Ako hindi nasasama sa inyo, malibang tuksain ninyo ang mga itinilagang bagay sa gitna ninyo. Anong epekto Kapag patuloy mong ginagawa yung kasalanan, alam mong kasalanan, alam mong may mali, hindi ka tumitigil, patuloy ka pa rin. Anong mangyayari? Ayon sa binasa natin, yung kapangyarihan ng Diyos ay hindi kikilos sa atin. Yung power of God will not work in us. Sabi dyan, hindi makakatagal sa harapan ng kanilang mga kaaway. Tumalikod sa harap ng kanilang mga kaaway. Sila'y naging bagay para sa pagkawasak. Bakit? Ako'y hindi nasasama sa inyo. Anong kondisyon? Para samahan ng Diyos. Malibang puksain ninyo ang mga itinalagang bagay sa gitna ninyo. Yung Holy Spirit, kumikilos sa atin para makapag-evangelize. Pero kung nasa kasalanan ka, isa ang dahilan, bakit walang pagkilos ng Holy Spirit, napipigati ang banal na Espiritu, ayaw mong alisin yung kasalanan mo. Sinasadya mo pa rin gawin yung mga bagay na alam mo namang mali, sa iyong buhay, kristyano. Kaya dahil yan nagiging kang powerless Christian. Nangyayari mo? Na Parang tatakaw, bakit po? <laughs> iyak ako ng iyak. Hindi maligtas ang pamilya ko. Ginagawa ko naman lahat. Pero alam mo sa sarili mo, may kasalanan ka pa rin, hindi naaalis. Gusto kong magamit. Bakit sila lang ang nagagamit ako? Hindi turuyin mo muna ang sarili mo. Baka yung kasalanan ko ang nagiging hadlang kaya hindi kumikilos ang Diyos sa buhay ko. Kapag ikaw ay nasa kasalanan, hindi makakausad ang iyong buhay kristyano. Walang paglago sa iyong buhay kristyano. Kaya anong dapat natin gawin para patuloy na kumilos ang Diyos sa ating buhay ayon sa Biblia at ayon dito sa kwento ng Israel. Sila ay natalo sa digmaan pero para manalo. Bakit sila natalo? Kasi sabi, may kasalanan. Kailangan nilang puksain yung nalagang bagay sa gitna nila. Kasi kapag hindi, sabi ng Diyos, ako hindi nasasama sa inyo. Kung wala ang Diyos sa ating buhay, ano silbi ng buhay natin? Kung walang pagkilos ng Diyos sa buhay mo, ano silbi? Kaya anong dapat gawin, sabi ng Biblia kay Josue? Tumayo ka, bakabanalin mo ang bayan, at sabihin mo, magbakabanal kayo sa kinabukasan, sapagat ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel. May mga itinalagang bagay sa gitna mo, O Israel. Ikaw ay hindi makakatagal sa harap ng iyong mga kaaway hanggang sa inyong alisin ang mga itinalagang bagay sa gitna ninyo. Ano sabi? Tumayo ka! Pakabanalin mo ang iyong bayan. Ibig sabihin, pakabanalin mo ang sarili mo. Magpakabanal ka! Ano yun? Ano yung pagpakabanal? Ano yung holiness? Separate! Hiwalayin mo sa libutan Hiwalayin mo yung mga taong nagdadala sa iyo, naglalayo sa iyo sa Diyos. Ingatan mo yung purity mo. Alisin mo yung sexual na kasalanan. I-check mo yung sarili mo. Ano yung mga bagay na hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin, na hindi ko dapat gawin? I-check mo. Pwede kang gumawa ng listahan. Pwede kang mag sa God, ilista mo, I -il iluhod mo sa Lord, sorry, tulungan mo po ako, kumilos ka sa akin. Tatto mayo. Pabanalin mo. And then God, sabi sa 1 John chapter 1 verse 9 ba, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kailangan natin sabihin sa Diyos yung pagkakamali natin. Naintindihan niyo po? So napakahalaga nito, paano matatanggap yung pagkilos ng Diyos yung power ni God? Pabanalin mo ang bayan. Holiness. Holiness. Pag sinabing holiness, separate. Binanggit na yung mga bagay na kailangan natin mag-separate. Naintindihan niyo po? Antok? Sabi sa sabi ng isa. Hindi po. sa <laughs> so, alam ko pagod kayo pero sana naintindihan niyo maigi. Nandiyan niyo po. Huwag magpatuloy sa kasalanan para kumilos yung kapangyarihan ng Diyos. Sa atin. And then magugulat ka. Magugulat ka. I-check mo. I-check mo sa sarili mo. Pag inalis ko na yung kasalanan, i-check mo. Yung dating nasa kasalanan ka at ngayon, nakikita mo yung pagkakaiba yung mga tao na hindi nagpapatuloy sa kasalanan, sila yung pinagpapala ng Diyos. Kaya sabi sa Kawikaan, basahin natin ng sabay-sabay. Kawikaan chapter 28 verse 13. Sige po, 3, 2, 1. Siya nagtatakip ng kanyang mga pagsuway ay hindi sasagana. Ngunit ang nagpapahayag at tumatalikod sa mga iyon ay magtatamo ng awa. Ang nagtatakip ng kanyang mga pagsuway hindi sasagana. Walang blessing. Ngunit ang nagpapahayag tumatalikod sa mga nagtatamo ng awa. Yung habag ng Diyos. Kasama dyan yung blessing ni God sa mga tao na gagawa ng resolution na mamuhay para sa Diyos. Kaya sana sa ating mga kabataan, gumawa kayo ng resolution, pag-alis nyo ngayon. Kahit ilang retreat, gawin natin. Kung walang puso na determinadong gumawa ng pagpapasya, na alisin yung kasalanan, ganun pa rin tayo bukas. Kung wala ka pa rin puso na baguhin yung sarili mo, ganun ka pa rin next year. Hanggang tuloy-tuloy ang tawag sa iyo, hindi ka makakausad sa iyong buhay kristyano. Dahil yung mga putahin ng demonyo ay parang lason sa ating buhay kristyano. Naintindihan niyo po ba? Maaring meron sa inyo na nasa, nasa bagsak na Christian life. Bagsak ang buhay kristyano. Sa aking Christian life, hindi rin naging maganda yung pasimula ng buhay kristyano ko. Kung kilala nyo siguro ako ngayon dito na nakatayo, maring sabihin nyo, hindi ka dapat akong tumayo sa inyong harapan. Dahil sa aking buhay kabataan, napakaraming pagkakamali akong nagawa. Pero isa lang naintindihan ko, hindi mahalaga yung simula. Kahit pangit ang simula, tapusin mo yung buhay kristyano mong maayos. Kahit anong ganda ng simula, kung tatapusin mo yung buhay kristyano mo sa mali, walang mangyayari sa'yo. Naintindihan niyo po? Si Samson ay isang babaero. Pero magugulat ka, nasa Hebrew chapter 11, chapter of faith. Naintindihan niyo po? Tinapos niya yung buhay niya na maayos yung relasyon sa Diyos. Maayos yung kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya huwag maging discouragement sa iyo. Kahit bagsak ang Christian life mo, sikapin mong magpakabanal. Holiness ay separate. Once na sa nag-separate ka, kikilos ang Diyos sa buhay mo. Pag kumilos ang Diyos sa buhay mo, marami maliligtas sa pamagitan mo. Naintindihan niyo po? So hanggang dito lang, sana may naunawaan po kayo. Tayo pong lahat tayo mo po, at tayo po ay manalangin. Ama naming banal na dakila at makapangyarihan sa lahat. Salamat po Panginoon sa oras na ito na ipinagkalaw mo po sa amin. Napakinggan po namin ang mga salita na itinuro mo sa amin. Nawa tulungan mo po bawat isa na hindi lamang manatili sa aming isip ang iyong mga salita na itinuro, bagkos may apply po ito sa araw-araw na pamumuhay. Nawa itulungan mo po kami na makausad sa aming buhay kristyano, lalong-lalo na na napakalapit na po ng iyong muling pagdating. Ang mundong ito ay pasama ng pasama, kaya nawa nagkapasalamat kami dahil sa ibinigay mo sa amin ng iglesia na kung saan nakapag-aaral kami ng Biblia at nakakapanatili po kami. Tulungan mo po ang bawat kapatid na hanggang ngayon hindi pa rin magawang iwanan ang mga bagay ng sanlibutan. Ano man ang mga bagay ng sanlibutan na ito na nagiging hadlang sa aming buhay krisyano, tulungan mo po kami na mapagtagumpay nito na nagtitiwala sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa iyo pong papurit pa. Salamat. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po.